Good day mga paps, mga mamshis. So today maglalagay naman tayo ng LED dito sa Suzuki Skydrive Sport. So dito natin siya ilalagay yung LED guys dito sa ilalim nito. So yung nabili kong LED yan, bali sakto lang siya. Mapansin nyo. Yan. So dito siya sa ilalim nalagay. So para mailagay natin to guys, kailangan mo natanggalin natin tong side cover niya, kabilaan. Then yung positive negative niya guys, doon ko ilalagay sa sa may tail light. Pag naka siya, naka park light. So sasabayin na rin siya ng ilaw. So tanggalin ko muna guys. So balikan ko kayo. Then after natin matanggal yung side cover niya guys, so ito yung itsura niya, side cover niya. So dito natin siya lalagay sa ilalim, loob. So kailangan natin tanggalin ito. Kailangan tanggalin to, ang tornilyo, para matanggal natin ito. Doon natin lalagay sa loob yung LED. So yan guys, natanggal na siya. So ito yung sa labas. So ito yung itsura ng loob niya. So para may lagay ko siya guys dito, gagamit ako ng cable ties. Ito yung gagamitin ko. Magbubutas lang ako ng ilan dito para doon siya nakatali, nakapiece siya. So wala siyang wala siyang yung adhesive tape o yung double sided. So wala siya. Then ayoko rin ng double sided kasi pagtagal siya matatanggal din kasi maalit tong part na to. So I decided na ito lang ilagay yung cable ties. So gagawin ko guys, para mailagay ko yung cable ties, magbubutas ako dito sa loob. Yan, bubutasan ko siya dito. Mga ilang butas lang naman, siguro mga 4-5 lang. So yun guys, bali butasan ko muna para mailagay natin yung yung LED lights. So pag nagbutas kayo guys, ensure nyo na hindi tatama doon sa LED mismo. Yung cable ties, ensure nyo na hindi tatama dito sa ilaw para di siya matakpan yung LED lights. Yan, ganyan mangyayari. So kung naitali siya, ganyan siya. So hindi siya natatakpan. So tapat nyo lang yung pagbutas niya. So ito na yan guys, nabali nabatasan ko na siya. Yan. Then nalagay ko na rin yung LED lights. Yan. Tsura niya guys. Ayan. Then doon sa kabila, ganun din gagawin natin. So after natin magawa to sa kabila, i-connect na natin siya sa battery. Doon sa mismong tail light niya mismo. Kasabay nung park light. So pag nag-park light ako, sasabay din siya ilaw. Ayan. So kabit ko muna yung kabila guys. So ganito rin yung gagawin ko. Same procedure. Bubutasan ko din sa lagyan ng cable ties. So ayan. So kabitan ko muna yung isa guys. Then saka natin ilagay sa ikabit sa battery.
So ito natin may lagay guys yung LED. Secure lang natin siya. Then iikpitan natin yung cable tie. Sure nyo lang na hindi natatakpan yung LED. Huwag masyadong maigpit guys, baka mapatid yung LED. So tamang higpit lang. After natin may lagay guys, so tanggalin natin yung excess. Then balik na natin yung fairings. Okay, so okay na isa. Okay, then connect natin sa terminal ng taillight. Okay guys, since hindi abot tong kabilang side yung wire niya, so duduktungan lang natin yung pinagputol natin kanina, iduduktong lang natin dito para mas mahaba siya. Umabot siya doon sa doon sa paglalagyan natin ng pagkakabitan natin ng wiring para mas matibay siya. Ganito gawin niyo. So color coding niyo lang siya, pula sa pula, then yung black sa black. So ito yung ground, then ito yung pula, yung positive. So para mas matibay yung pagkakakabit natin. So ganito gawin niyo guys. Pag crossin niyo ganyan, then iikot niyo siya para mas matibay. Yan. Then kung kabila naman, negative wire natin, samahin na natin. Then kabit muna natin itong cover. Saka natin i-connect doon sa terminal ng tail light. Then yung wire guys, dito natin padadaanin para mas safe. Hindi siya may ipit dito pag dito natin pinadaan. So kabit muna natin tong kabilang side. So ayan guys, so connect lang natin yung dalawang wire, yung dalawang negative, then itong dalawang positive. So pagdidikitin lang natin yung dalawa. Yun ang kailangan natin hanapin yung positive terminal niya. So gamit tayo ng tester. So yung tester, set nyo lang sa volts DC or direct current.
Pwede natin hanapin. So susi ko muna yung motor. So pag pumalo siya guys ng 12, sabihin yun yung positive. A few moments later. So, hindi siya pumapalo o di nga pala naka-on tong itong switch. So, Pili natin yung positive, yung 12 volts. So, wala. Yan. Ayan guys, 12.78. So, ibig sabihin, yung positive niya is itong nasa taas na gitna. So, yan. Kung wala kayong tester guys, so tandaan nyo na lang yung kulay. So, yung kulay niya ay kulay gray. Yun yung positive terminal. So, since nakahanap na natin yung positive, so, kapit na natin. So yung wiring niya guys, yung positive bali dun sa kulay gray. Then yung negative hindi pala pwede sa ground, sa body kasi mahina yung ilaw. So pinabit ko siya dito sa may black and wire na red. So magkalapit lang sila. So, ito yung positive guys. Then dito nyo lagay yung negative para malakas yung ilaw. Ayan. So, talian lang natin siya ng cable type para matibay. So, di siya makalas. So, suksik lang natin siya maigi sa loob para di matanggal. Then, kailangan ng cable tie. Putulin natin. Connect na natin siya doon sa terminal niya. Yes guys. Tingin natin. Right. So, yan na guys yung lalabasan niya. Right, ganda. So hanggang dito na lang guys. So sa mga di pa nakasubscribe, subscribe na sa ating channel para sa mga update natin sa mga bago pang videos. Right safe everyone, God bless.